Kumusta mga kaibigan? Nasa Valor Channel kayo? Ngayon, ipapakita ko kung anong gagawin kung walang tunog sa Adobe Premiere Pro. Una, tiyakin na may tunog talaga sa audio track. Ito, may tunog ako. Kung wala kayo, i-click ang audio track at suriin ang antas ng tunog dito. Pwedeng pataasin o pababain ito. Kung sobrang baba, mawawala ang tunog. Kung di pa rin gumagana, siguraduhin na di nakamute ang tunog sa volume mixer. Ganito ang itsura. Kung may tunog na, subukan nating buksan ang file. Kailangan nating hanapin ang settings. Sandali lang. I-click ang Edit Audio Properties button. Piliin ang audio hardware at piliin ang device ng output ninyo. Pwedeng headphones, speakers o ano paman. Sa akin, high definition audio device speakers. Yun lang yon. Si Valor ito. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.